Hey guys, welcome to my channel. So today, I'm going to share with you how to create an invitation template in Canva where you can sell on Etsy or any other platforms. So let's get started! So ito yung mga sizes ng invitation na kalimitang nakikita ko sa mga Etsy sellers. So yung gagamitin ko dito is yung 1080 by 1920 for digital invitations and then 5 by 7 inches for physical. Bali, parang isang design sa dalawang sizes. Yung una kong gagawin is yung 1080 by 1920. So, click lang natin itong create design. Then, yung custom size, 1080 by 1920. So, create new design lang tayo. So, this is a blank template. And if wala ka pa maisip na design, pwede kang mag-check sa Etsy and find inspirations kung ano yung design na gusto mong ipagbenta. Because there's a lot of variations na pwede, like invitations, save the date invite, birthday invites, Christmas invites, family invites, announcement invites, and mga kung ano na pa. So, yung gagawin ko dito is yung save the date invite. So, dito guys, nag-add lang ako ng text. And then, mag-add ulit ako ng calendar. So, dun sa design tab guys. Search lang natin yung calendar. So, yung hinanap ko is yung free version kasi mas preferable siya if mga DIY products yung mga gagawin mo at mga ipagbebenta mo para hindi na bumili si customers ng mga elements sa Canva. So, nire-resize ko lang siya and then sa center ko lang siya. So, yan. Then, group ko lang. So, dito sa text, lagay ko lang yung save the date dito. And then, I change the fonts to Brittany. So, if ever na may mga font kayo na alam nyo pwede sa mga pang-wedding, pwede nyo yung mga gamitin nyo. Next is, nag-duplicate lang ako ng text. So, this is for the month. Tapos, yung year para sa date nung save the date invite. Like, yung date ng wedding. And then, inayos ko lang yung alignment and letter spacing nung text. So, next is mag-add lang ako ng heart. So, next search lang ako dun sa Elements tab. And then, pili lang ako ng heart na gusto ko. So, yan. Para siya sa day nung wedding. So, after that, pili ka lang ng kulay. So, yung gusto ko is something like pink. So, you can choose whatever colors you like depending sa theme na gusto nyong gawin. Or depende sa invitations na gusto nyong gawin. So, ito yung napili ko na kulay. So, dito is inaayos ko lang yung template. So, duplicate lang ulit ako dito ng save the date. Bali, ito yung script font. Tatype ko yung name ng like sample name na kung anong gusto ko mapili. So, for presentation purposes only, yan. And para maganda yung text. Kaya ganyan yung ginagawa ko. And then, the next one is gagawa tayo ng text for the place of the wedding. Like, sample place lang naman. Sample Chicago, Illinois. So, yan yung napili kong lugar. So, depende na sa inyo kung anong gusto nyong lugar yung ilalagay. And then, the next one naman is yung formal invitation to follow palagi yung nilalagay ko. So, at the end siya, at the bottom part of the template. So, ano lang siya, palagi ko kasi nakikita may mga ganun. So, ginagaya ko lang. Pero good siya to add in the template kasi, like, for example, if ever may mga needed pa pala na information na kailangan included sa invitation. So, kailangan siyang ilagay. Tapos dito is inaayos-ayos ko lang yung template. Depende sa gusto ko. Bali yung content is tapos na. Bali yan lang lahat yung content na gusto kong ilagay sa invitation template. So yung ginagawa ko dito is ina-edit ko na lang siya kung paano yung magandang alignment and yung sa tingin ko is okay siya. So pag okay na siya, rename ko lang yung template tapos since tapos na tayo sa 1080 by 1920, need naman natin siyang i-resize to 5 by 7 inches. So, this feature is for a pro version of Canva. So, it's good if naka-pro version ka. Pero, I'll also show you yung how you can recreate it in 5 by 7 na free version ni Canva. So, okay, let's start with a 5 by 7 inch blank template.
Tapos, need nating i-copy yung ginawa natin sa 1080 by 1920. So, copy ko lang siya dito. Tapos, rename ko na rin yung title niya. So, dito is more on nire-resize ko yung template para magmukha siyang okay sa 5x7 na template. So, nire-resize ko lang siya, tapos ini-edit ko yung font size, and then, yung mga kailangang i-adjust, yun yung ginagawa ko. So, pag mag-create kayo ng templates sa Canva or any other niche na gusto nyo, make sure na gusto nyo yung ginagawa nyo and nag-enjoy kayo talaga. Kasi it will be easier for you to create a template na gusto mong gawin. And don't overwhelm yourself. Take it day by day, one step at a time. Because for me, I'm not a designer by profession. Self-taught lang din ako, and I'm really grateful and thankful to God na na-discover ko yung Etsy. And I hope I can share my journey, how I become a designer in the future. But this is a 3-part template na gusto kong gawin. And the next one, I will create a thumbnail para sa Etsy for this one. And then the next one is how I will put it in Etsy, and then I'll create the PDF version wherein the customer can download and edit the template. So yun lang guys. See you in my next video. Bye guys!